mga sakyanan naabot na diri tungod sa traffic kuno kayo padong dito sa Bugo. Ang mga sakyan na nanood na diri padong sa Kantumog kanangitag agianan para makalusot sila padong dito pero ato sa bukid do agid sila kalusot kayong agianan. Ano ba ni balik? Napapati ko ng trapika dito sa highway. Hatod ng tani sila kuan, early good. Ang uban ang laos dito dahan kayo. Grabe nagdahan kayo nagdalag mga tubig para ang traffic din puno. Madres ang mga. Dahan kayo nagdagang na early good na wala kalaos dito sa Bugo, bantayan. Taas kay dito linya, kapan tunahan. Nya, kapag dito sa highway, nangita lagi nila gagianan. Namalik ang uban. Nagsige gihapon linog dito sa Bugo man, nagsige gihapon kuan. Hasta doy padong Kantumog ng traffic kay puno kayo ang highway. Kani sila kay nangita gyud sila gagianan nga makalusot sila dito. Pulos-pulos gyud nagdaog mga relief good. Mga motor. Pana nanghunang diha naglinya na dito padung apa nas unahan pangutana pa na ang asa dapit agianan nangutana diri amo kung giingnan dito lusot di kalusot na sila balik ni sila sa agi kay lusot kay agianan dito padung nagbukid tulo ta dito sa madisgrasya kay takay dito sa agianan dito sa bukid para lako sa tuburan naabay sa nagkuan na yuta kaya nila mabalik na lang sila sa agi. Lisod ang agianan dito sa pabukit palapos tuturan lisod na ganing motor kami pangadag pa yung traffic takas kayo nito kasunahan uban nga ng sakyanan kay gipang gutom nagluto na lang sila dire dating sa daan ilang gidala ilan na lang ng gibanan para pagkaon nila guro nagpalit man diri butin kay nagluto sila dapit sa karsada